nga doon ay ubang mga butang nga mahitabo. Nga walay rason. How true. The things that cannot be. No reason to believe. Kung mahitabo kining tanan, nga numan. Why? Delilah. Itago na lang ko sa pangalang Jose, taga-barangay Mahayag, Bunawan, Davao City. Just call me Jose. From Barangay Mahayag, Bunawan, Davao City. Ninyo ko kay Nora, ug doon namin usa ka buhok anak, My wife Nora and na si Jennifer. we have one child, Jennifer. Palanggaw, gimahal ko pag-ayo akong asawang si Nora Dulanday. I love my wife. My wife. Dulanday. Hangtod kaya na ako yung ginahatag na to kay Nora. I'll do anything to give my wife a happily ever after. Matod pa, kung malipayo na imong asawa, makatulog na ka maghayang. Yes, that's what we call a happy wife is a happy life. Happy. Shalala. Isa na nga so be happy. Aba na mangutana, malipayon ba ba siya? The question is, are you happy? Noto'y nagsugod ang gapdod sa kong kinabuhi. And this is the story of the covenant of Oh, my life. really? And then, Itabu! what happened? Oh, Mang. Mang. No. No. Suka lang. Ayaw ko nga. Maling ka nga. Ngayon mo nga. Mata ba nga matulog ka? Matulaw na ka diya. Buta ka? Sunog, be? Ikaw ba nga? Ano sa madyog ka, Jose? Kaya malo nga nagtulaw ka. Matulaw ka diya. Matulaw ka. Ito pa mukha diya. Ka! Oh. Mata ba kayo matulog ka? Never straight. Gidaman. No. Samok, be! Makabalo nga matulog ta? Sumukan mo, kung di ka matulog, ito gawas ito, layas! Nasa ka ba ito? Itanin san yan. Okay, siguro. Nagbilag ko naman eh. Mom. Mom.
Ayo! Ayo! Oh, Taysa! Oh, uy, pre, unsa man? Mads! Balintari ko ka na, Mads. Sinapaw gudong, Mads. Ada, oh. Salamat kay Mads, ha. Uy! Ay, pili na lang po kuhan, Mads. Ay, ito ng lamas. Oh, Bombay, ahos. Wala, ahos lang. Sagol ako na yung tinapa. Nakaitlog isa. Na, Be. May pakudo, ha. Ito, Mads. Be. Dara, oh. Eh, short mo ko 5, Mads. Sige, Balik ko lang lista ko niya, lang ako. Mads, ha? Ayun, lista na lang ako. Ano man, problemado kay ka. Pare. Pre, isa man, mura mag. Magulaanan kay ka. Boss, kadali lang. Yagi ko, boss. Tama yung bahal, eh. Naa. At kaya kung din siya bahal, kay inaminin ko at ko. Oo. Asay mo galon. Kalian na akong pasagulin na katong gibukbok tungod nga katong UTI. Gusto na ko kanang mahal nga nalay tubig daan kay kapoy kay timba. Isa na sa kong gihihiba, kalas kawag gibukbok nga tungod nga gisi siya kong gihihiba. Oy, sayuan yung tagay diya, oy. Oh, dara. 20. Agay dahil may amang may. Ay, pila na isa. 20 lang. Lista na, nakas na pa, nakas na, nag-register. Okay, ada kay kanya na kay bargit nga pasulutan, bargit na. Ano ng bargit? Kan ba asin mapagumani mo og ka. Hindi man mo siya, target mo dito sa. Oh, dara, 2 pesos. Dara. Dara matagos, diya mo say. Ay, ilista lang nagapil ko na sin. Sige, sige. Tama ako, lista dali. Salamat kayo, ma'am. Bro, salamat kayo, bro. Sabi ni mga tawhana, no? Murag ba niyo kuhan ba, no? Ay, sabang, balik lang. Alam mo, magulanan man kay ka. Pre. Asawa mo siya. Usawa lagi mas, di naman magpakuhit man. Aw. Ganun man to daw. Pads, basigi kapoy lang. Ako man gani usahay og kuhiton gusto kong bana. Dili pug ko sa kapoy kay lawas ay. Kaya kay kuhan, be. Sa isa kasi mana, di na siya magpakuhit, maski kausabi. Pads, lahi na. Basi nailain. Sa tanaw, di mo yung nga ba naman? Dili ko sure pero basin ba? Basin nailain. Mga ubo-uga yun. Butagi mas. Pero tanaw yun, mas nakalilain mas. Pads, bantay lang, Pads. Kanang kunong ba? Mamaning lang ni mo sa iyong ginabuhat. Magpapitay tambag sa amigo nga si Dudes. Delikado doon na basta din ang pakuit ang asawa na doon O gani. laing. Manmani lang gani. Bantay lang. Dapat pangutan ang ginako siya mas sa ginom. Ayaw, pangutan up. Pads, kanang bantay lang sa lagi. Hey, sama! Salamat kay tambag ba siya? Ako lang na mayroong city yun niya mas. Sibat ako kay. I need somebody help. I'll if you can, I'm feeling down. Sumadto. Ay, muta naman ka nga na may call meetings purok madto ko dito, malakaw ko. Yan na good luck ko, bis. Storya sa takadali mang bis. Sa ano, ay ko tawag mang bikini ko ganahan. Wala ko sa mode karon.
Madali lang ka na, istorya lang ta pwede. Ang sama ng mga istorya. Ang dilig na pwede. Asa ba? Nandiyo kay problema sa ko, ah. Ikaw ang may problema, wala ko problema. Wala mo ko'y problema. Kung sa ganit problema rin mo, so, istorya. Ikapoy na ka! I'm tired of this kind of life. Ano ba kay problema? I don't like the situation. Wala man. Uy, tulog, Wala. tulog kasi mana na kung kinuhitay sa mo, di ka pa kuhit ba? Sa problema ni mo. Wala na kong kanahin, ikapoy ko. Ano man di ay? Sila ba pwede mo maliban ng asawa di ay? Ha? Pituha po ko si Oy. Gusto ko ni mo riban. Okay, rape me. Ha? You want this? You want this? Okay. Yes. Saman. Mura juga, mura yun yung giapas yun. Mura na yung kwan. Kunya, anahan ka? Walang wata sa mood, kapoy kayo. Ang bata, oh. Jennifer. Apa lang, Jennifer. Hindi mo talato. Ganito. So, narito kayo. Nagstorya na si Mama at si Papa. Okay, Mama. Okay, Papa. Yan ang bata, oh. Para ako kita ngayon mo naging natutuwaan tong bata ba? Sa problema sige maglakaw-lakaw. Asa ka gadto? Saman. Sige na lang tambong meeting sa Purok, meeting sa Dayong, meeting sa Kasi gusto ni mo. Ikaw mo'y dayungan. owners. Ikaw mo'y dayungan diha. Ha? Ay, bawa naman kay time sa kuha. Manguhit ko din na makapakuhit. Akay problema sa kuha. Dili lagi gikapoy lagi ko. Sa manjog ka. Sa manjog ako. Sila ka ko dito, be. O ba ko na nitutong dito ni Dani? Maglaang pagod mo, be. Ha? Kaya mo lakaw na ko. Kaayo ka. At ito na ko ilang pabidod sa lapan doon, be. Meeting na dito sa Purok. Hi! Hoy! Para ka niya! Sa ginabayaan na ba? Ito, Bart. Kinanglan ko mo ng obserbahan, Bart. Kay duda jud ko anak, kay akong asawa. Saksi sa kabulan. Di ko mo karingga. Okay naman. We're a happy family. Pero sa kasi malala gyud kay isa. Mga kadua, katulo, kaupat. Pero karon lain na kayron kay ko na. 7 days a week na. O ganin ang putingan na may paka. Ako, nagdi na magpakuhit akong asawa. Ako asawa. Na, ako asawa pa. Magpay manguhit na ko. Tagbukan mo, face na ako gugod. Si Peace. Ako rin mo surrender. Please, mang. Tama na, mang. Maala ko ko. O ba? Oh, ano na ko asawa? Ikaw. Grabe rin ba ito yung mga asawa, no? May mo kabayo rin Kuya, itong pulis pa. Kita ko asawa. May okay naman si mga asawa rin, Bart. Kinaukihan kayo. Eh, wala siya nag-iskot-iskot. Ano yung mga ex ni mo? Alaman di pa ko na tinuot ko. Good part. Makita mo mo itong wala. Nakita itong mga amiga at sunod sila munit. Ito ba? Wala na. Wala ko yung time inalapat kay wala man ko, deliving na ko rin. Biking, wakeboarding, wala man ako. Muna ikaw, Pat. Sila po, tapos kuha ka rin mga problema ni mo. Sarili part. Pero katong mga uban ni mo nga mga ex-aw na, Pat. Kung ano dili mo, papan sila, Pat. Di mo baliktad. Baliktad akong sitwasyon part kay paring Ronel kay amag ikaw ba nga siya po'y mobalibad na. Akong asawa maging mobalibad part. Ay, sao man ako ni part. Ay, Ricardo, kayo dapat, Pat, mo nang Pat, istoryahan mo ni mga asawa ni mo, Pat. tanaw ni mo part na ang kanilang laki part. Pat, tanaawa ako, Pat. Hindi ko makaistorya na, Pat, pero murag naag na, Pat. Kadulain man na din na normal nang niliyukan sa mga asawa, Pat. O, okay ra, o ka na nga.
Parehatas tong mga amigo nga si La Dodge nga. Season kayo. Tumatog dagat ng Japan kayo. Ano ikaw? Ikaw pa. Go lagi ko pa. Sige lang pa. Salamat kay Padatro. Kinahanglan gina ko masayaran ng kamaturan pa. Pati sulti niya sa kuha kung unsang yung problema na mo. Dapat sayron gina mo, Pat. Hindi na mo dapat sayron gina mo. Pat, sayra gina, Pat. Dapat ka gusto mo. Sayra, Pat. Para masayo jud ka. Lagi. Sayra gina, Pat. Dapat masayra gina mo ng masay. Balik. Sayra. Kaya lang ko kabalik rin. Mga pila na katuig ka, nila ba? Ba? Ako sa mata diri. Kinamdam ka. Dili ko ni mo gisugot sa ilta. Balik-balik, ano, eh? Ano na sinigibalik-balik, ti? Kaya wala na nangagi na pass is pass, never discuss. Lahi ng kamang. Niliman, ano man gina, alam mo yung ang taon, na medyo kalahian. Kasi po kay parihatan na, marag unggoy, kay parihatan na. Ano yung mga kong gidala diri? O saman, isurte. Surtihi ko. Jose. Suti ko gani. Napakailaing lalaki. Ano ka pakutan ng anak? Di ka na tinungon. Wala. Dino sa may problema ni mo. Ano ni nga naman ka? Nag-away ba mo sa kong ginikanan? Ngawa ko kabalo? Wala. Wala. Iaway ba ka sa mga parinti? Ano ko nabuhat ng sala? Pwede. Ng babae ko? Dili, wala. Namakak ko? Pwede. Gusto ko sa kabisalan ako. Nadugay kong guli? Dili. Naglibog siya ko. Sabi, tingin kong close. Ano eh? Tao? Tao? Parte sa lawas sa tao? Pati sa lang sa tao. Pwede. Parte sa lawas sa tao. Lakay. Ako ang ulo? Dili. Akong kamot. Nakasala akong kamot. Dili. Akong lubot. Nakasala. Namutot. Pwede. Pero dili. Pero dili. Anak. Akong tuhod ba? Dili. Tiil? Dili. Mana? Kay way hugas akong pusod. Pwede. Sabi siya, hindi ko sa maging parte sa lawas. Buk! Pwede. Pwede na. So, tingin ko sa ba? Akong mata. Dili. Akong ilong. Pwede, kay bobo magkagalaw. Pwede. Pwede. Baba. Ako simod. Baba, pwede. Bobo, wag kang baba. Pwede. Ako simod. Pwede, kay budlot kang simot. Ubus pa, gamay. Kabalo na ko. Ang akong kuan? Akong tiil.
Pwede kay kangkang kay kagdil, dapla kay kagdil, morag luy pinaypay mong Sabi ko na pinaypay. Ibalon ako. Akong... kana! Ana, Ano may problema naman sa akong... Ha? di na ko kaya. Kanang imong... Dili na lang ko kaya na, Jose. Dili na ko kanala ng imong... Ano man yung problema ni mo aning akong... Tungod kay... Hiwi ang bukas imong triet! Okay, hiwi ang istuplok na yun. Hiwi ang imong... Kana! Ano man yung na akong iwi ni nga akong... Ha? Di ko ganahan. Kabawas pa rin na sa pagkalalaki kung hiwi ko. Kung murag sanggot ni nga akong... Basta, di ko ganahan. Murag sundang alikong ni nga akong... Di ko gustong murag lagaraw. Ang imuang... Wala na yung hinungdan nga. Oh, alala lang kasimple. Balakawan. Magbulag ta. Magbulag ta. Makigbulag ka tungod kay... Hiwi lang ko... Tungod ka di ko ganahan magtanaw ng imuhang mo na maging bulag ko kay di jog ko ganahan og kanang imuhang tama na hiwi kayo ng imuhang dili madala barangay ng imong sabi kayo Pagkita pa man yung pamagi para matuloy din akong... Sige, mura na yun mong gusto. ang kita nitong kuhan magtuwid na daan ipatuloy na ipamasin na dito ipatuloy ng imong kinalang na agyo na yung imong dito wala na ang imong asa man gusto Mura na makakita na. imong Mura na yun. Ano gusto ba yung o gulang niya na? kailangan ka ng imong Ano pa gul mo ka nga? Huwag kayo nag-gul tong asawa song pare nga gamay kito siya. Isa kamay itong Ako at least tama lang niya akong... isa kamay itong iyahang hindi kayo po diyang misis kaya ganahan po siya siyang Ipakitahan ko yung pamagi. Na matuloy din akong... Oy! Dok, may ando, Dok. Get inside the salon. Dr. Jack. Ay, gamana Ayan, Jose, no? Pag wala pag ko, nakusama sa pa-check up ka ba? Oo, Dr. Jack. Kaning, sa pa-check up din mo? Kaniyong tanga kung... Bebe, tanawin ko na nato imong... Uy! Kay bulungan kini. Ano man, Dr. Jack? Kanina, bago na ko nagigituloy diri nga tidara na po Archie sa Malinog ang pangalan. Nagpapil ba niyang anak? Pero kani mo kahit kayo, kung naglagaraw na akong gamit, no? Di naman na gunting. Kani mo katong iyahang naglisod ko kay perting gamaya sa iyang naglisod kong tuli. Ako lang utana ng iyang... Ang gusto na kukunin akong... Gusto may mabuhat mo sa akong... Kay inane. Sa manimaran man ni kaning mura man tag kaning kabilya nga na piting bawga gyud no naglisod jud ka ani do naglisod ka ikaw maglisod og ihi Di man,
Wala man problema. Pwede ka nga, manamin pa ko samtang nangihingi ko. Wala problema doon. Ilan Ang tawa mo ko, yung karingga ko siya tumutan nga kung... Kani nga problema ning imuhang say resolution ni. Magpalit ka o gala kaol kag ice trap duha ka buok unya paguman. So, maayo na niya kung... Mayo, ice trap. mayo na. Matuloy na niya kung... So, tambal din ang ice trap do. Tambal lang ice trap. Nya ayo ilabay itong iyang steak niya duha ka buok ice trap. Dunganon gini mo nakababa. Dunganon. Unya paguman mo. Hindi nila ba yung stick? Dili ilabay bungol ka. Alagi mo ka. Yung saan mo na stick do. Imo lang kita kaga kuan lastiko kanang agugo nga lastiko. Niya. Imo nang ihikot iipit iba imo mo nag brace para motulid ng imong ana. Liga mo na yung Kung di ka butuan na naray mo doon na pero na option. may option do. Ato kas mga funeral parlor, imo nang pa-injection ibalsamar na dito ang imuhang ana tulid ni gyud kayo na patyon man na siya unya paguman mo tulid ni gyud ang imuhang Diliguan na do ko yung pero kinag formalin. Onya, ganahan ka. Masa may gigtar man mo na asap stick ng imo. gusto ko matuloy din akong problema ni Maura man na yung inungdan, di ba? Tama oh. Gusto ni mo bulagan ko ni mo kay tungod kay hiwi ko. Karang ipatuloy na ko na ako. Reklamo na po ka? O ipahiwi na po na ako na akong reklamo na po ka. Samang yun. Tanawa ko di ka maloy ano lagom na kay agta ka gigtar yung agugo kakanang imong nagpundo na ng dugo. Kanang imong Iba mo may mong gusto. ipahilotin na ni mo dito kaya singkaw naman Pero sa imong kaya singkaw na Gusto lang kung dili ka muwala sa mga natin, anak. Sa may gusto ni mo. Okay ka na rin sa. Sige naman na ipawilding na dito. Ipawilding lang imo. At ka lang balay diha. Nagkanagikot sa. At doon sa Stillman diha. Ipatanos ng imuhang. Butulid ng imong. Hindi na tawala tayo problema. Maura ba gina yung problema? Okay. Para mamamala tao si. Ano makibulag ka sa kasunti ko tinuon? Nanakoy lain. Saan? Malagin niyo ko. Si Andres. Hatapang hatao. Hindi hatakbo. Haputol ang kamay. Hindi hatakbo. Haputol ang paa. Hindi hatakbo. Haputol ang kamay. Hindi hatakbo. Hatuli ha. Hasutoy, hasuitis. Dugay na mo. Mag-ura. Dili ako ni Mandangon tani. Mabulang ta kay mobile ako ni Andres. Yung bata. Diyan si Moa. Moa na lang bata. Andres. Kasi Andres, siguan nga ni si Andres. Okay man. Andres. Ay, dali na dali. Kaya, something na kayo akong. Sabi na, kalo na magbukalag kay Andres. Siyempre, kamara na kong kapsulan mo ka niya akong.
Camel to camel? Ano ba ito sa kuha, maluhay ka? Wala na. Ayaw. Tutuanan eh. Ano mamugos mong ka? Anak ka. Daan palagi dyan ko doon, Landay. Nagita lagi sa ginungdan. Para biyaan ko. Nagita lagi sa pamagi. Arga. Kakuyog sa siyang laing laki. Sakit ba ang Landay pero gibilin niya ang bata sa kuha. Ginatagaan man niya sustinto pero ato na lang ginako kamaturan nga. Wala na gini nagbalipayon. Sinura sa kuha. Pero maski nasa pa man siya karon, maski kinsa pa yung makarelasyon, mahalang yapon ako siya. Kasi sila akong naginusaran asawa. Daghang salamat sa igayon o kanto din hinalang. Inyasuwat pagtatampo. Jose. I don't know what day it was.